Ano? Okay na, okay na. Pwede umalis dyan? Oo nga, balikan. Pwede ka ba mag-interview? Sige, tungkol saan? Topic namin kasi premarital sex. Okay lang. Hello ka ba? Sige. Dahil kumakalat naman ito sa kabataan ngayon, tatanungin kita kung sang-ayon ka ba sa premarital sex? Puro sa akin, hindi. Mali daw yun eh. Hindi ako sangayon. So, ano masasabi mo sa sa sinasabi nila na sex makes relationship strong? Hindi, mali yun. Bawal. Naturo sa akin, mali talaga yun. Kasi ang sex, dapat ginagawa lang kapag inasal. Ano naman masasabi mo tungkol sa pagka nadali yung babae? I do. Paano yung sa abortion? Sang-ayon ka ba doon o hindi? Hindi, kasi ang abortion, parang mapatay ng kapwa-tao. Puta ka na niya. Thank you! Ngayon naman mag-interview tayo ng isang grupo ng kalalakihan upang malaman yung kanilang opinion tungkol sa ating issue. Excuse me, pwede kayo ma-interview? Ayun. Pwede kayo ma-interview? Kahit yung dalawa na lang. Sige. Yung topic namin kasi tungkol sa premarital sex. Tatanungin ko lang kayo, agree ba kayo sa premarital sex? Ako hindi. Ako rin, hindi. Kasi turo sa akin ng nanay ko, tunay na lalaki marunong maghintay. Turo naman ng tatay ko, tunay na lalaki marunong sumuko. Tsaka live a healthy life. Ikaw naman, kuya. Sang-ayon ka ba? Hindi ako sangayon. Bakit? Nagawa niya na eh. Ay. Bakit? Joke lang. Joke lang. Kasi, sabi ni mama, Sabi ni mama. Si Papa. si papa daw bawal. Dito pwede. Hindi daw pwede. Yun lang yung dahilan mo? Hindi mo pwedeng Oo. nag-interview dito. So, dahil sinabi nyo na rin hindi, ano masasabi nyo naman sa sinasabi nila na sex ay nakakapagpatibay ng isang relasyon? Sang-ayon mo kayo dun, no? Oo. Pero pagkatapos ikasal, After marriage. Ako din sa akin din. After Kasi syempre, kung after kasal, bubuntis mo, may anak na kayo, mas lalakas yung bond nyo ng mag-asawa kasi nandun na yung anak nyo, may alagaan. So, last question na lang. Kung sakali man sa premarital sex, nadali yung babae, sang-ayon kayo sa sinasabi nilang abortion? Ayaw ko yun. Siguro, kung ako yun, paninindigan ko na lang, syempre, ginawa din namin eh. Tsaka, blessing yun. oo, tao na yun eh. Ayun. Maraming salamat. Ano? Ha? Ano yan? Excuse me. Ay? Hello? Teka lang. Ay, Pwede ka ba ma-interview? sige lang. Teka lang. Ay, bye-bye. I love you. Sige. Ang topic namin kasi about premarital sex. Ala. Easy ka lang. Madali lang to, madali. So, tatanungin kita, sang-ayon ka ba sa premarital sex? Kung sa akin, gusto na yun sa kabataan eh. Pero, dahil Kristiyano ako, hindi ako sasama. Kung sasangayon, Sige, hindi ka sang-ayon. So, ano man nasasabi mo naman sa sinasabi ng ibang tao na ang sex ay nakakapagpatibay ng isang relasyon? totoo yan. Pero Pero hindi ka sang-ayon sa premarital sex. pero, hindi ako sangayon dahil Kristiyano ako. Pero, kaya kami confession. So, ano naman yung sa tanong, yung about the sex making a relationship stronger. Kasi minsan, ginagawang pangutuyan ng mga lalaki para makuha yung katawan ng babae. Sasabihin nila,
kung mahal mo ako, makipag-sex ka sa akin. Pag hindi, makipag-break ka. Yun yung ginagawa nila. Pero sa akin, sila yung nagsasabi sa akin nun. Hindi, biro lang. Pero, ayun nga. Hindi pala ako sangayon. Hindi lang papatibay yun. Pagkasal na, relasyon na kasal, doon nagpapatibay yun. Ikaw ba? Sangayon ka? So, ito last question na lang. Kung baka sakali about do sa premarital sex, kung madali yung babae, Madali. Mamamatay? hindi, I mean mabuntis. Nadali. Nadali ko. Sangayon ka ba sa isang paraan upang maiwasan itong issue na ang paraan nito ay abortion? Ay, tatakbuhan ko yung babae. Oo. Tatakbuhan ko sa ospital. Hayaan ko mga anak. Kasi, Ang ganda. kasi kapag kasalanan nyo rin yun eh. Mas okay na hindi mo i-abort kasi nag-premarital sex ka na, mag-a-abort ka pa, dalawang kasalanan na yun, mas mabuting isang na lang. Tsaka mapapatawad ka naman ni Lord dahil sa isang kasalanan. Pero yung pagpapatay, iba na yun. Dalawang kasalanan. Thank you. Iba na yun. Anong course ka? Ay, si rin ako. Ay, talaga. Kita na lang. Kita na lang sa summer. So mag-interview ulit tayo. Hello ulit guys. Ay. Okay lang may istorbo ulit. Oo, sige lang. Dahil matino yung mga Finance mga tanong, mga sagot nyo kanina, okay. So, tatanong ako ulit sa inyo about sa bagong topic Sexual naman. naman. Very good. Homosexuality. Yeah. So, agree ba kayo doon guys? Ako hindi. Ako, sa homosexuality, agree ako. Hindi naman sa agree na agree, parang okay lang kasi di pa naman sila gumagawa ng homosexual act. Pagka pumasok na yung homosexual act, doon lang nagiging mali. Para sa'yo naman. Wow. Kasi ginawa tayong lalaki at saka babae. Ba't mo babaguhin? Si Dan. So sa tingin niyo pinapayagan ba ni Lord yung parang okay lang ba sa kanya na makita yung lanto? Sa akin hindi. Ayun nga, kasi nga gaya ng sabi niya, syempre ginawa tayong Guys, kiss lang oh. lalaki. Ginawa tayong lalaki. Tayo yung magpaparami ng tao. Kaya kung sasabihin natin lalaki sa babae sa babae, hindi na dadami tao. Para saan pa yung sinasabi after ng mas na go and multiply? Yun ba yun? Ibang mata. Ikaw naman, bossy. Katulad din ng sagot na katulad ng sagot ko. Kaso di-divide mo. Multiply and divide. Oo, tama. Tama. So, maganda yung sagot niya ulit ha. Maganda. So, eto last question. Ano naman masasabi niyo sa issue ng same-sex marriage? Ay, ako di na talaga sa Hindi talaga. kasi syempre after nun honeymoon na, doon napapasok yung homosexual act. Kaya mali talaga. Against kasi yun sa teachings. Yan, thank you ulit. Abangan nyo may susunod pang